magandang, hopefully, slime making or slime tutorial or slime ewan or basta related sa slime. Respect weave. Hi guys, it's me again, RenielReyes, and I'm back with another video. At itong video na ito ay panibagong slime making or slime tutorial or slime ewan or basta related sa slime. Alam ko ang dami kong mga slime viewers or mga slimer din katulad ko na nag-aabang ng mga slime videos ko, at sobrang na nagsasorry ako kasi ang tagal kong nawala at ang tagal kong hindi nag-upload at ang tagal kong hindi nag-upload ng slime videos. Alam ko namang gusto niyo yung mga ganitong content, at ngayon bibigyan ko kayo ng isang magandang, hopefully, na content na for sure magugustuhan nyo. Ito nga yung snow slime or cream slime or creme slime or respect weave. Basta yun, related dun sa slime na yon. Yung alam niyo parang ganun, tapos parang cream siya na ewan. Basta itatry natin yan gawin, at tuturuan ko din kayo kung paano gawin yon in 2 different ways. Yung isa, yun talaga yung main ingredients. Sa pangalawa is alternative. Babaan na natin. So ayun, bago tayo magsimula, binabaan ko lang guys ha. So bago tayo magsimula, if you haven't subscribed to my channel, click mo lang yung red button sa ibaba at yung katabi ng bell para ma-notify ka pag may slime videos ako or musical tutorial or kahit anong videos. Just click the notification bell. At ayun, follow all my social medias, links ay nasa description box or somewhere around the screen. So ayun, excited na ako ituro sa inyo or gawin tong snow slime. Ayan. Without further ado, let's get on to the video. So ayun nga, magsa-start na tayo. Ito yung isang angle at ito ang isang angle at ito ang isang angle. Yes, double angle is real. So papakita ko sa inyo yung first. So kailangan lang natin na ingredients is glue. Ayan, glue. Ito yung parang magpapasnow. Syempre, kailangan natin ng fake snow. Ayan, fake snow. Kailangan natin ng fake snow. Wait, ayaw na mag-focus. Ayan, fake snow. Tapos, kailangan din natin ng activator. So, guys, meron na akong borax solution. And you can use detergent or yung Ariel. Gawin na muna natin yung snow cream. Yung mismong gagamit tayo ng fake snow. Gawin muna natin yung fake snow pala. So, iuubusin ko na to kasi lalagyan nyo lang siya ng tubig. Ito. Ayan. Lagyan natin siya dito. Ayan. So, paunti-unti lang natin siya lagyan ng tubig baka sumobra. Ayan, tignan nyo guys. Nakita nyo ba kung paano siya mag-grow? Ang bango na. Ayan. Ayan guys, ayan siya. Ito na yung fake snow. Pinatay yung glue dito. So, gagamit lang ako ng color violet na focus! Gagamit lang ako ng color violet. Ayan, color violet na textile ata to. Wait lang, nakikita niyo ba ang pinagkagawa ko sa buhay? Then, mix it with the spoon. Pwede natin siya biglayin kasi di ba yung overactivated naman. Okay, overactivate naman natin. Ayan na siya. Start na siya mag-crumple. Gamitin ko na yung kamay ko. Ayan, I think, oh yan, overactivated na siya. Ganito yung ibig sabihin ko na overactivated. Ayan, ganito guys, oh. Ganyan. Ayan, nakikita nyo na ba? Siyempre, oo. For sure. Ayan, lagay ko lang siya dyan. Then, i-mix ko lang.
So, guys, tignan nyo. Hi! Tignan nyo, guys. Ang ganda. Diba? Wait lang. Oh. Wow! Parang may nahuhulog na rice thingy. Ayan, guys. Ang ganda ng consistency niya, oh. Pero yung ano lang dito, kumakapit yung ano, oh. Yung parang snow. Fake snow dito sa aking hands. Sa kamay ko. Medyo zoom natin siya. Ayun na, guys. Diba ang unique na tong slime na to? Medyo zoom natin siya. Ayun na, guys. Diba ang unique na tong slime na to? Wow! Oh my God. Sobrang nakaka-addict. Para na siyang jelly. Yung consistency nito, guys, para na siyang jelly na, ewan, tingnan nyo. Oh. Wait lang. Oh. Like, can you see this, guys? See this, guys, tingnan nyo. Wow, wait lang, hindi siya masyadong ano. Sobrang na kasi niyang ano, soft. What the F, man? Thumbnail. Thumbnail. Kung na nga itong video, kung nagustuhan niyo to and you find it helpful, just give it a big thumbs up. And subscribe to my channel to para hashtag FamilyReign at i-click mo na rin yung katabi ng bell para ma-notify ka every upload ko ng video at para ma-notify ka din kung meron din akong gagawin na slime video or musical videos or kahit anong videos. So at follow all my social medias, links ay nasa description box, lalo na sa Instagram at Reyes.Reniel at sa Twitter, ReyesReniel_. So ayun, see you guys on my next video or vlogs. Paalam mga peep.